guys, it's me, Almi Astel. Today, magluluto tayo ng potato pizza. I know magugustuhan nyo to. Okay? Let's start cooking. Come with me. And don't forget to like and subscribe to my channel. Amy Some Living. Come on, join me. Okay, let's start guys. So, balata na po natin yung potato natin. Yung dalawang potatoes natin. Yan. See? And tapos na po. Then, hiwain lang natin ng manipis. Tapos, slice natin yung manipis talaga. Para easy siya na maluto. I-prepare na din natin yung ham natin after this. Hiwain na natin. Okay. Lagay na natin sa water para hindi siya mangitim while preparing the other ingredients. Ayan. So, ito yung ham natin. Kasi malaki yung ham ko guys, kaya isa lang yung ginamit ko. Tsaka makapal din yung ham ko. So, pag yung manipis lang, I think 2 or 3 yung magamit nyo. Depende sa inyo. Yan, hiwain na natin ng ganito. Yan. Diba? Then, prepare na natin yung 2 itlog. 2 eggs. Lang po natin. Ayan. Super dali lang to guys. Ayan. Lagay na natin yung pot. Then, estimate ko yan ng 4 tablespoon of oil. Then, lagay natin yung potatoes. Pag mainit na talaga yung mantika, lagay na natin yung potatoes. Yan. Pa-fry natin yan ng 3 to 5 minutes. Lagay na natin yung itlog. Tapos 3 to 5 minutes natin hintayin maluto yung ilalim ng potato. Para mabuo siya. Ayan. Masarap talaga to guys. Gustong-gusto ng asawa ko to. Sinishare ko lang sa inyo kasi masarap. Baka gusto nyo din. Diba? So, yan. Tapos after 5 minutes, i-ano na natin. Flip over na natin. Hintay lang tayo ng 5 minutes. Then, flip over natin. Ito na. So, yung excess oil natin, kunin lang po natin para madali natin i-flip over yung potato natin. Okay? Flip over na. Okay, yan na. Yan po, i-arrange lang po natin. Sorry po, nasunog ng konti. But it's still yummy, guys. It's still delicious. Nilagay na po natin yung tomato sauce. Yung tomato sauce. Yan.
Tapos, lagay na natin yung ham. Mas masarap kung marami. Ayan. The ham. And I put American cheese too. Sa Pinas, pwede mo yung lagyan ng yung regular cheese natin. Saka lagyan ng mozzarella. So that pag ano siya, cheesy talaga. Then i-cover na po natin ng tin foil. Cover natin ng 5 to 8 minutes. Or tingnan natin kung tingnan lang natin kung ano na-melt na yung cheese niya. So, okay na yon. Pero in the low heat, mahina lang yung apoy natin para hindi masunog yung ilalim. Yeah, after 8 minutes, look at guys. Oh my God, it's so cheesy and looks so yummy. Look at that. Transfer na natin. Ayan na. Transfer natin sa plate. Tapos, pwede natin i-slice to. Tapos, i-serve na po. And look at guys. So cheesy.